One, visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito. Bautista. Paborito. Benalona. Paborito. Lawak. Paborito. Puso Robio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Diyan Villasis. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Babig ka kabasan, at sige namin natatong tinagagik na imbangal daw. Bigat kata kayo amin na po. Hello, Dagupan, Pangasinan. Lunes lalamat. Wadyati lalamat ang mga iparuntal na sari balita, issue at komentaryo ni Pagkarat Sari Matuan.
Liknaay Balay. Siyempre kalapkan tabayo sa re kapaborito yo amigo yo RJ Biray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Kaibatimat at technical side at sign ago petsa 7 lataten tanagagi kat bulan na Hulyo taon 2025. Ang kapoy orom say the only one Engineer Nixon Dakal. Malikat sulik na natatang tanagagi kad sayin agaw nasa aray ugugaw ya ang gapoy urong da. Oy, wala suspension. Wala ray suspension pero aliwan amin. Ta unong sa listahan ya bunbun tayo atatang tanagagi at sayan kabwasan July 7, 2025 nyara ay so ang gapoy loob da tawalay suspension. Na klase. Yes, na pero klase. antistan kapaborito Joseph at bulian makpa ya ibandok. Yeah. Tanda i-great may apok na first birthday to natan. Siyempre man. Si Bray Jimenez Sony, happy birthday apok. Kasi first birthday to. First birthday. Sakit taon to natan. Agmo ni natalusan, agmo ni narengel. Pero dyan ibalag mo. Yes. Nang mo pawil mo yes. Facebook page na Radio Pangasinan. Tanjad YouTube. Happy birthday apok. Yan, okay. Okay, sige. So go ito ahead. po yung mga lugar na walang pasok. Lingayen all levels, public and private. Untan matad Sual, untan matad Labrador, untan matad Bugalyon, untan matad Santa Maria, Basista, Rosales, Tan Omingan, except for Asingan, preschool to senior high, public only. Tanjad Binmalay, kindergarten to grade 12, all levels, public and private. Wala nire arom, ya lugar mat, sinasay Ilocos Sur, all levels public and private, untamatad Bawang La Union, all levels public and private. Ngalaman, kapaborito Joseph. So may unyaran pa noon suspension na klase. ay on. Kasi mamauran. Pero nanonood Panaon to. Yes, nansaman akinoy, nansaman oy. Namantarong kami bulong na punte. Mantarong kami plastic. Diba? Nanonotan mo niya. Suspension ng saman. Ay, tutuwa dan. Ano maragam, suspension. Yeah. Pero no uran-uran lang. Kasi si Rumot di man eskwilaan. Si katunite akala ang ko'y piglat at dapan. Akinay. Tajad, danom lang ti may adalan ko. Wala adalanan ko, danom. At biglan, agatinan ko, ay agisalming. Ay, tagmo nang. Agko anong nang. Natan sugatag siyempre mandaldala pigaran sugat man ay pigaran no daito man stitches pigaran stitches man pero ako la impadait tinambal ko la baklan na mirtayo ulit ng saman di ba kanya natan balat walay pigla to no igatin mo naliknam so pakanugnunutan mo pakanudnunutan ko nan saman at lapod adanom sudalan agatinay elementarya ninan sa aman beglan pa noon man at untan la so sayay kipapasan na panahon lang ti at atong tanagagi kaya si katutan si iwasan da may paano na disgrasya eray eskwela ugaw. Yes. Pero dyan siyudad na nagupan ang kaposto cancellation of classes na tanya agaw sa katutay papanuno tayo wala reman ti text si katay kapaborito dyan ang message sira dyan dagupan ang gapaw tapuyat ira ko no yan ang talaran scroll cellphone ko ano na more actually dyan sa ito atatang tanagagi ka in fairness matadagupan wala raramay kin walad listaan niya walad yellow warning antayo no dinan iray baloy lugar walad yellow warning karuman July 6 Agno Aguilar, Alaminos City, Anda, Bani, Bolinao, Bugalyon, Burgos, Dasol, Infanta, Labrador, Mabini, mga Tarumsual. If you notice it, so ang iba si if you notice it, mostly at Sararaya, Western Pangasinan. So walad heavy rainfall warning. Kaya siguro sa siyudad na Ragupan, aglang ipaway na say anunsyo to
kaya mga kansila at the klase at sayin agaw. Kasi nan biyernes, singasami agaw at biyernes, wala rin cancellations because of the yellow warning. Pero jad bandan nga rin matanggap pamala so terter na oran. Sa kwanda rin agugaw, imurong kami la kumon. Kwanda. Di man si kami atrasado. Ay nang kansila mat ira. Nang kansila ira. Kasi tulog na kayo, may pasok. Kwanda mo, simpos da. Isang kabosan, walang pasok. Kami may apakil. Nga dyan bimali ng biyernes. Ng biyernes. Ng biyernes time. Pero this time, asakbay. Asakbay, so bali na binmali. Tanlinggayin. Tanlinggayin. Yes. Ang anunsyo. Actually, ako na ilinggayin niya basak eh. Di ba? And, pero, dyan siyudad na Nagupan, ang gano ang gapoy cancellation, wala balat so high tide. Ne? Sa high tide siyudad na Nagupan, manlapo ni man alas 7:18 na kabuwasan, high tide. Kanyan dyan arapan na West Central Elementary School, inilalon tilalamatan Danom. Kanyan arami agugaw, nagyurapan tatak sa irati agugaw. Tani usoy sakit no nyaran panahon, usoy sakit. Watan lay panateng panukok, trangkaso, leptospirosis ni. Gauntan. Pero misal salamat ira, may bantayan kod video. Yeah. May inupunan dad arsa dun, ta kiyan, matagi ko nung may abayaglan na nadudalap ya dalan. Harsa doon. Say nang kwanto may nang komento diyan. Diyan is central siguro tan. Diyan ay arsa doon inorman di tan Arellano inortan niya pa. Diyan. Victoria Sarati. Okay. Kasi kwanto may nang comment man niya sa kay. Sa i-video yo may jad kaamungan kwanto. Akin na nalgap ere kagkabang niya. Sa kalsada pero diyan si kami ay kwanto. Kaskasya ang kami la kwanda. Nako. Manbuta kila tani si katumaklatan so advice na Dagupan. Please wear your buta if needed. Say dala-dala agla na dala because of that elevation. Pero sara may lagwerta di ba? Matagay so karsada, hirap da. Yon. Katote yun problema. Ang komento nila. Pero antay walay gagawin manaya na city government nata na in fairness ka paborito Jay. Wala may inlun sa daya ilog ko, irog ko. Anto? Ilog ko, irog ko. I like that. Kasi pag irog, sinisinta, minamahal. Yes. So mahalin natin ang ating ilog. Okay yan Jatsayan programa da, it's actually a river creek clean-up drive. At sa plano dan linisan at ay barangay Maluwad, Lasip Chico, Tawalaray ilog ditan ka paborito Ajay, Jad Kalmay, Jad Pantal, Bunuan Geset, Mayumbo, Karanglaan, Barangay 1 Tandos, Tawalaray River Creeks matitan. Agyon na nang pero Walaray River Creeks ditan. Bano silted la? Kanyan nakaukulan linisan. Barangay 1 Tandos, Barangay 4, Poblacion Oeste, Lucaw, Bacayao Sur, Bacayao Norte, Salisay tan Mamalingling. Tapiano say Unalarem. May danom, may mabalasubos. Yes. Yung ilog. Yes. No nalinisan irata na ilog, unalarem na daiset. Laladayat. Unaladayat. Aglaon lepwa, yung ladsare kag kabungan. Lasaray lulaying area. Tani, sa ikwandalanti at ayan panaon so samay for the next 3 years kuno at magmali yung Golden Age. Nalik na yung Golden Age sa siyudad na Dagupan. Nga pala oposisyon. Tanggap pala oposisyon. At marakap no nagawan tan ka paborito Ajay. Although sa kwantila lanti ay so nalilik na tayon kipapason tayo natan problema natan na sa rekab kaabungan because of the one way or another epekto to iman so elevation nasa dala-dala naguntan ka paborito pero may solusyon daw baka yan na yon yung ilog ko irog ko nayarin ayala may solusyon pero antam kapaborito Ajay into wala ni sa kaya solusyon niya bali-bali antay tayo say St. John Cathedral natan panang nang tapa may picture Engineer Nixon Engineer Nixon may picture sa St. John Cathedral natin kapaborito Ajay, wala may portion na sa may simbaan niya parking lot, akasara natan. Akasara because antam so gagawin da, manggagawaran na sa kaya bubon ditan.
Bubon. Catch basin. Magmaliw ya catch basin itan. Ya, ditan man pundo, susamay, ter na danom. Ya manlapod uran, tanjad, may drainage system. Nasa siyudad na Dagupan, ninyo tanay. Actually, una apila, so St. John Metropolitan Cathedral, sayay support tayo for the flood control and drainage system project na sa simbaan. Di ba patagyan da mo lalamang tan? Andila. So, kasi unong at sa may sermon na parig aroman ka paborito ajay, agda patagyan tayo simbaan. Ang gapigalawan da sa may simbaan. So, manggawaray catch basin labat. Yes. Okay. Manggawaray catch basin. I-enlarge nga natin yung catch basin, Engineer Nixon. Doon lang nakafocus tayo sa catch basin. Kasi walay nangalang kuya patagayan datan balag supondo. Yes. So, siguro, si katoy dengal-dengal ko manon ken. Pero nan impatalos da agdala galawon tay simbaan, but they will make a drainage system that will possibly work out para matatili na ukatso with premises na sa simbaan. Gusto ko yan. Mo man ni So may solusyon. May solusyon na hindi pinatasan. Yes. So ibig sabihin yan, yung catch basin yan, na yan. Yung sa right side. Paki-enlarge yung right side ka paborito. Kasi alam mo yan, ang gagawin dyan, bubon yan eh. Yes. Ngayon, kung napupuno na yan, pwede nilang i-pump out yan. Yon. Papunta sa drainage. Yes. Kung mataas man yung drainage. Yes. Okay yan ah. Oo. May makina doon, pumping station. Yes. Sa panto natin may atipon niya danom di man at sa may catch basin da, may bubon, insan to natin ipaway di man drainage system na sa syudad na Dagupan, patabo yun ilog. Inimbaga subagok. Yan yung mga solusyon yun. Na hindi na kailangan ng elevation. Yun. Bakit? Because yung tag-ulan naman is seasonal. Yes. Di ba? Tuwing ganito lang naman. Correct. At hap sabi mo ng kapaldoy taon, matuulan, kapaldoy taon ukat. Di ba? Di ukat. Correct. Ngayon, nooran, wala solusyon. Correct. Di ba? Correct. At hindi na perwisyo yung simbahan, yung parking area. Hindi na perwisyo. Ganda niya na. At hindi na masisira yung itsura ng simbahan. Pwede palang ganyan. Oo. Actually, meron din ganyang sistema. Diyan Makati ka paborito RJ, walay certain place park di man, ama na lugar, walay balbalag matya bubon. Yung catch basin nga si katume catch basin na danom, nasabi mamauran man agira na dula pero man may danom pero may i-pump out. I-pump out dalam lamang ad party na ilog. Yes, so, okay yan napakagandang solusyon. Actually, anunutan ko, throwback lang matad kanunutan ko, may inmunan recommendation. May recommendation na. Yes. Wala recommendation na sa may First Flood Mitigation Commission na tinuop ng saman under the administration of former Mayor Brian Lim. At ang nag-head noon si Engineer Joseph Lo. Siya ang nagpresenta ng kanilang recommendation. That's actually the very idea na saraan aramay luubay danom drainage system na sa syudad na Dagupan tapen ag-umloob sa danom during this period of time kapaborito ajay insan wala man bilang so excessive danom ni atipon diman si katu may i-pump out without necessarily binabago yung terrain na taas yung mga karsada para hindi maapektuhan yung mga business sectors. Yung nga di ba, yung pinapasukan ng tubig dapat isa yung outlay ba? Yes. Yung di ba? Para may parang may gate doon. Yes, yung outlet kasi nandoon. Yung outlet. Oo. Na pagka high tide sasara. Noon. Pag low tide, itutulak ngayon, lalabas yung tubig. Oo. Okay yun Oo. Di ba may gano'n na noon? Meron na noon. Ay lang, hindi naman nila pinag-aralan pang maigi para mas makatulong pa yung sistemang yon. Nathan, yan yulaya, watan la. Kanyo, tatimatagay-tagay lay dala, nagauntan ka paborito RJ. We cannot do anything anymore. Kasi nandyan na. Ito reaksyon, tuwata ibabagayo sa idalan imatagay abububay kaabungan ang gapulay remedyo tonatan asumpala. Correct. Pero, doon sa pinakita wala natin. Wala soldong to, pero kulabasa. Okay. Pero doon sa pinakita natin,
na sistema na ginagawa ngayon sa simbahan, baka pwede nating gawin sa mga lugar na nababaha ngayon. So, doon sa mga mabababang lugar. Kasi baka pwede. Kasi ito na, kapaborito Joseph. Ang naging catch basin ay yung mga kaabungan. Yun. So, kung pwedeng i-pump out, yun na lang siguro yung solusyon. Patungo doon sa drainage para kasi no stagnant itan, at may kwanda da Pangasinan niya unlubinga. Anta may kulay green, lamuya. Lumot. Lumot. Baka karunyas man. Baka ay, untwatan. Aman labalay. Salik la karunyas man. Siminto, danuman. Actually, atay siminto ka paborito, RJ. Atan labalay, pigay agaw yan naterteran na oran. Yag mo papanisan. Kung lamot la, makapurinyas la. Walay kalye antak di man si kami. Patak nabong nun Melvin man eh. No, undalang kad man, no, dalan, danom, no, unmakat, ayagay, amay naakat la, nakalaman kuran niya siya motorsiklo. Ay, nako. Delikado kasi man. Because of that lamuyak. Yung lumot na green. Yes. Makarunyas man Delikado man actually. Gauntan ka paborito Ajay, gauntan. At so sa kwang ko, so it's not yet too late if you would like to achieve the golden age of Dagupan. Kasi parang ibagam niya golden age kasi kapaborito Ajay. Everything is in order. Yes, wala nang mababaha na daan. Wala nang mababahang daan. Kasi naturally, kasi tumaas eh. Pero yung medyo gilig to eh. Yun na nga yung mga concern. Mga mamay. Oo, yun na nga ang concern. Baka pwede nating bigyan ng solusyon din yung problema ng mga kaabungan. Gauntan ka paborito, RJ. Antam na siya pa yung makan idea tan. Dinan. Amay jatsimbaan. Jatsimbaan. Oo. Yauntan. They were actually former employees of Dagupan City. Manaya? Yes. Okay, agara konsulta. And they are brilliant engineers. O konsultara, pero I don't know. Ganon ti inyinjik mo proposal no dauna ron. And they are good engineers kasi they are both engineers. They are couple actually. They are both engineers. Si Karaso nang yung planutan dito sa ating simbahan. So sabi ko, pwede pala. Bakit hindi na natin ginawa noon? Pinag-isipang maigi at pinagplanuhang maigi. Kasi simple lang naman yan eh. Sa bahay mo nga pag natubiga, ilimas mo eh. Yes. So manggawa ka lamay punta danom. At least aman labat so dalap. Aman labat so walay danom. No napapanula ilimas mo. Yes. Di aman labat niya portion so kulay danom. Correct. It is good idea. Oo. The right idea. Kaya so doon napatunayan muli natin napatunayan muli natin kapaborito RJ na sa lahat ng problema meron always solusyon. Dagupan ang gapi panggawan dalatay katsbisin ta na nulay building hehehe konto mo iay. Ni mat wala mat sa punto di mga luira wala ra makantin. Pero sabi ko baka pwede naman yung baka meron pa na pwedeng gawing solusyon. Kahit malit na catch basin, basta doon pupunta lahat ng tubig, tapos ipapump out natin, pwede rin, baka pwede pa. Agauntan ka paborito, RJ. Baka pwede pa. Para makatulong tayo sa mga kababayan natin. Sumbray sa kayay. Kinanti kantang. Saya kwanto ay ng 0912-953 bla bla bla. Manggagawaray panaya may agayat kwanto. Ta dinggi paano panik nula agayat labat ha kwanto. Negative ka mat, nega ka. Antay pa mo danto nabulay agayat di tanoy. Isa natay danom manggano stagnant tan wala ikargam di tanya. Wala sakop tutan. Andi ngano kargan mo labat na ramay tambal kanto. Ta wala ra ikakarga mat. Hanggang kapin na bilay kiti-kiti. Correct. Kasi aga makaloob so agaya di tanta sarado. Yes. Si kayo mo. Siguro reaction to mo okay lang. Basta sa importante no. So hindi natataasan Hindi natataasan. Kasi pagka hindi naman tagulan, hindi maganda pa rin. Oo. As is pa rin. Yung view. Yes. May catch basin, hindi naman yan open, di ba? Oo. May sakob naman may sakob yan. Walay pumping station, di man, ipalagi da, ikarga da. Kato may
ipaway daddalan. Kuno ka ba double purpose di kin panbilayan mo may tilapia. Attractive. Di ba? Wala may lugar yung anang nangkod Facebook. May patuntun da may malinis na ilog, bawal mamingwit kwanto. Wala rin tilapia. May kanal da nagmaliwa kinlaingan atraksyon. Nanang mura may matabatabaran sira pero bawal mamingwit. Ginawa nun Ken, Mr. Ramon Ang di Manad Pasig. Nanyo walay portion natin di Tanad Manila, may along the streets na Pasig River, bali-bali la. Aliwalan polluted. So, kwantay lang meron at merong solusyon. Pag-aralan ng maigi at maayos na hindi makakaapekto sa hanap buhay o pamumuhay ng mga taong bayan. Ito kay Kap Will Soriano, good morning classmate. Ito kalugar mo to, itong nag-text. Sabi niya, mabuhay Mayor Pete Merera, ginawa ng kanal. Hindi na malugap mga palay namin. Good morning at mabuhay ka Mayor. Kwanto may in live nun kyan si Councilor Leon Castro. Si Mr. President. Siya na ang presidente talaga. President. Naano mo na, na-verify na. Na-confirm ko congratulations, Oscar Sir President. Leon. Pero may yung drainage daw ay yung kanal binungkal. Pero may ibubulong ako mamaya sa iyo. Okay. Sir Leon. Good morning, Sir Leon. Okay. Magpapatuloy pang lignay balik hari ni Nasaren pakabatan pa imano malalapunit sa rin manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na
bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
Now, and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for men and women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Lignay Valley at ating tanagagik, alas 8.39 sa oras silad sa inago na Lunes. Siyempre, kalot ng kantabay ni Sari Magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magturiran ko or Magturiran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning nga pala. Good morning nga pala kay Sir Bernard Masaoy, Masantos San Mabig, Kabuasan at si kayo, sir. Kay Sir JM Ballesteros, say kwanto idol. Masantos salamat ya Kabuasan idol. Lugay niyo pa kami dyan Solar at Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Barangay Kayanga, libo-libon workers, lalamat so Limuob, Lunes lalamat idol. Salamat DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, solid number 1 adintirong luyag ya Pangasinan. Salamat po kanto. Yes, at mabuhay po kayo, kayong mga makukuli. Yan. Yang gano tersuran, basta sa determinasyon tan kanunutan parad pamilya. Yan. Tuloy ang buhay. Yun. Kay Madam Mylene Alvaro, sabi niya, good morning Sir Joseph, Sir RJ. Lugen ko pa'y asawak into Wapson. Salamat at sika, ingat kan lanang kwantumat. Tuloy ang buhay. Pag may dilim, may liwanag. Yan, nararatan. Kay Madam Gemma Sibayan Busto, good morning. Say kwanto, good morning Sir RJ, Sir Joseph. Lawas yung durungol na programa yo. Kwanto ay salamat po Madam Gemma. Panahon nila ngayon, tayo naman bukas. Yan. Daming hugot Dadako sa balon mo Kay Madam Cecilia Morante, good morning. Sabi niya, good morning mga idol. Pakigreet po kami. Yayu Yoko Batutay. Kay Mr. Orhe Kukia, good morning. Sabi niya, good day mga sir, pabati ng happy birthday ng aking pamangkin, si Hershey Kokia. Yon. Happy birthday, Hershey. Oo. Yon. At siyempre kay Engineer Rodolfo Dion. Oy, good morning, sir. Good morning, sir. Magandang umaga po sa inyo. Yan. Ang hindi ko malingwanan kay Engineer Dion, yung sabi niyang economic sabotage. That is tantamount to economic sabotage. Mabata kinlatan. Aka sulat lad history. Itan niya remarks ng Engineer Rodolfo Dion. By the way, sa ating mga paboritong motorista, oy, wag pa muna kayo magpapagasolina ngayon. I like that. I like that. Gusto ko yan. Kasi meron po tayong inaasahang rollback. Rollback bukas. Magkano? Mga sentimos lang, pero at least kahit papaano meron. At saka hindi tumaas. Oo, hindi tumaas. Yun na lang ang panlikatan tayo, hindi tumaas. So bababa uli. So pangalawang linggo na to na magkakaroon ng rollback after tumaas ng napakalaki. O ngayon magro-rollback ulit.
Sentimos lang, pero kahit papaano may rollback tayo. Okay? Ito may pinadalang hugot sa mga naghihintay pa ng kapalaran. Oy. Sabi nito, sabi daw, trust in God's timing. He sees it all. So, wag kayong maburido kung hindi nyo pa panahon. Di ba? Nako, tamang-tama yung binanggit mo. Nakikita naman niya lahat. Tamang-tama yung binanggit po ninyo. Trust in God's timing. Timing. Yon. Dahil nakikita naman niya lahat. Basta wag ka lang mawalan ng pag-asa. Yon. Dahil darating din ang umaga. Naalala ko tuloy si Councilor Ariel de la Concha na nag-iisang survivor sa sangguniang bayan ng Binmalay. Parang Dagupan may nag-iisa. Si Councilor Dada Reyna naman sa Dagupan, nag-iisang sila. Na survivor po sila. So, wag mawalan ng pag-asa. Kahit papano, may tatayo para sa atin. Kuandalante ka, Paborito RJ. Yes. At pupuna sa... actually, ang sabi naman, may statement si Councilor Ariel de la Concha. Kung tama, bakit hindi natin suportahan? Yes. Pero kung mali, siyempre maninindigan tayo. Yes. Dahil yun naman ang dapat. Yes. At sa mga pinupuna, pag pinupuna kayo at alam nyo namang tama sila, mag-thank you kayo. Yun. Dahil hindi naman ninyo nalalaman, ay nagkakamali na pala ako. Huwag kayong diba? Yun. Huwag nyo i-take na yun, parang inaano kayo, inuunsulto. No. Oo. Magpasalamat pa kayo. Huwag kayong magagalit, huwag kayong mapipikon, kasi at least kahit papano, tinatama nila yung mali ninyo. Yes, tama yun. Di ba? Actually, ganito yung naging opening statement ni Councilor Ariel de la Concha noong unang-unang session nila sa Sangguniang Bayan ng Bayan ng Binmalay. Narito po, pakinggan po natin si Councilor Ariel de la Concha. To our presiding officer, Vice Mayor Edgar Mamenta, to my fellow councilors, to our Secretariat, and staff, our job workers, guardians, and everyone na nandito po ngayong hapon. Magandang hapon po sa ating lahat. Today marks not just the beginning of a new session, but the continuation of a shared responsibility to serve, to lead and to transform. I stand before you with deep gratitude for the trust that has been placed in us. This moment is not solely a celebration of victory, but a solid commitment to uphold the principles of good governance, transparency, and service to our constituents. Our mandate is not merely a position, it is a promise to listen to the voices that are often unheard, to stand up for those who cannot, and to pursue policies and programs that achieve the lives of the people we serve. As we open this session, let us remember that true leadership is not measured by power, but by purpose. Not by how loudly we speak, but by how earnestly we listen. Not by how high we rise, but by how deeply we are rooted in integrity and humility. Hindi po ako narito para kumontra. Ako po ay narito upang makinig, makipagtulungan, at kung kinakailangan, magbigay ng makakuluhang oposisyon, hindi para sa pansariling interes, kundi para sa ikabubuti ng ating bayan. We are here not for ourselves, but for a greater cause. Let us work across differences, bridge divides, and focus on the collective good. Let this inaugural session set the tone for collaboration, innovation, and sincere public service. And to the people who place their trust in me, I carry your hopes and your voice with conviction and integrity. My promise is simple. I will stand for what is right, even if I stand alone. In closing, I extend my congratulations to my fellow members and call on each other to make this session meaningful, not just in words, but in action. Thank you, and may we be guided by wisdom and let's steadfast heart in all that we do. Congratulations po sa ating lahat and magandang hapon po. Thank you, si katutan natin talaga may inaugural statement ng Councilor Ariel de la Concha sa inaugural session da.
So, bago sa session da, every Monday. Every Monday. Ay, good morning kay Vice Mayor Taktak mo Mamenta. Ay, Vice Mayor, good morning. Si Katulinan preside at sa may inaugural session da ditan. So, kayo nga madanagan kano. Kadagiti taga-Bimaloy. Ano yung madanagan? Ag kayo mapaga. Mapaga. Oo. Okay. Kay mapagat walay Ariel de la Concha. Yes. Ya unalagay para sara may anggapoy boses da. Para good governance, para transparency and service. Basta makatulungan. Wala namang problema. Tulad sa sa Dagupan nung napanood ko sa kanilang live session. 'Di ba? Ang daming mga proposed resolutions pangkamo ngay Dagupan. Ni sikyon sa kaya na yung sisigunda at sara may motion. Yes. To pass that resolution, sikyon si Councilor Dada Reyna. Yes, unso suporta. Kasi pangkamongan. Di ba? Sa kwanto lang tinan actually walay abasak reaction to ng former Vice Mayor and former Vice Mayor Sammy Rosario. Ay, nandyan pa rin at ano pa rin. Active pa rin sa social media. So, natututukan pa rin yung mga kaganapan. Kasi nagre-react Oo. Diba? Sabi niya dito, Councilor Ariel de la Concha. Para kay message niya ito. And siguro message na rin to the people of Binmali, Kapabrito Ajay. Sabi niya, pa rin siya. Never underestimate the magano tawag ang tatawag Hello sir, Antuman. Okay. Sige. Magano tayo dantini dalan. So saya tawag Kapabrito Ajay. Malalapod Kapabrito Errol Horado. Hi, good morning. Tan Kapabrito Dennis Mohari sa mga almusal natan. Bali na manawag. Oy. Kanyan wadya tatin tanagagik si. Tanay ka pa na almusal din. Agtanay ka pa na almusal. Mga almusal tanagnuken no arumaagaw Kapabrito Ajay. At aya tatin tanagagik kahit magano ta i-connect ken. Amay kinko Bluetooth ko. Tapian untanat narungol tayo. Si Kapabrito Errol tan si Kapabrito Dennis malinlinaw. Kanyan wadyan paluban tayo sa report ng Kapabrito Errol Horado. Kapabrito Errol, go ahead and good morning. Yes, good morning. Ang almusal kakayari minan almusal nakin dyan araramay mararaka pa na umpisa. Gawin sa flag ceremony dyan bali na manawag. Siyempre ay overlooking ken. So simbahan at wadyan mo si Mayor gano ito karakter na katungtong da jay at idanda tayo na oras sampian na natito yaman naman makapan na update naman si Mayor at Sari Kabaloyan tayo through our program. Good morning Mayor, live na po tayo sa Radyo Pangasinan. Thank you kasamang Errol at syempre Dennis, good morning, magandang Lunes na umaga sa ating lahat mula dito sa pinagpalang bayan ng Manaon. Sir, at kakatapos na ng flag ceremony, nakita rin namin kanina yung ibang elected officials dito. Si Vice Mayor Domi, bigay din ng kanyang words of wisdom, Mayor. Oo nga, actually talagang by history talaga, po siya talaga sa religiously ma-attend, no? Kasi siya po yung dating Vice Mayor, ngayon Vice Mayor muli. Kaya nga, we expect na nandyan po sila at maganda naman para po, yung sabi ko nga, this is the very nice avenue for relaying information, announcements, etc. para sa kapakanan po ng mga kawani ng lokal na pamahalaan. Nakalatag na din yung mga programa, Mayor, for this week. Tama po yun. At ito nga, yung announce ko kanina, we are trying to address itong non-remittance. Wala lang kasi mga IDs pala yung iba. Kaya nga, pero nandyan yung pera, i-update at kausap na namin ang pag-asa regarding that. So, ang employees. And secondly, itong problema po sa Langaw na atin pong talagang napansin na medyo dumami na naman ito pag-ulan at especially during harvest time. But may obligasyon ang ating mga contractors at ating mga growers na tingnan at pangalagaan po ito at hindi makakawiperwisyo sa ating mga kabayan. So in fact, nung weekend ay nagpapunta na tayo, susundan po ngayon para po may address po ito at kung sabi ko nga kung kailangan na i-suspend ito indefinitely, we will do that dahil po ang kapakanan ng kalusugan ng aming mga kababayan ay hindi dapat nakukompromiso. Sir, may mga poultry farm, piggery po ba dito na medyo
questionable rin yung operasyon? Yes, hindi naman. Pero yung ito may mga panahon siguro, nagtitipid po siguro. Kaya dapat yan, obligasyon nila na pangalagaan. Yung hindi makapirwisyo nga at hindi magkasakit ang aming mga kababayan. So we will be strict in this time to monitor them. In fact, minomonitor namin sila regularly. Pero ito nga, nung nasasabay na kuan at nalaman ko nga may mga bagong operators na hindi naman po nagpapakilala dito, we will call them. And if kailangan silang bigyan ng konting disciplinary action, we will do that. So yung obligasyon po natin talaga na tingnan ito. That's why I expect action today. In fact, nag-umpisa na po ng weekend dito po sa problema sa Langaw sa Manawag pa rin. Specifically, mga paulipit ang medyo may mga complaints po no? At yan po yung aming i-address at titingnan kung saan ang kurot dulo niyan. Rest assured na we will be ordering some disciplinary actions kung kinakailangan. Siguro sir, mamaurat ang panahon na pinya, yakwanda. Ito na medyo mapangat. Anyway, walang basil si Kapaborito RJ at Kapaborito Joseph. Please go ahead mga Kapaborito. Okay, Kapaborito RJ? Yes, good morning Mayor. Kumusta po ang working relationship between the new set of officers dyan sa Manawag? Good morning, Kapaborito RJ and Joseph. Magandang umaga, magandang Lunes na umaga sa inyo. Yes. Ang tanong po ni Kapaborito RJ sa inyo, Mayor, kumusta po ang working relationship ng executive sa legislative this time? Well, okay naman po at kailangan, sabi naman, kung ikakabuti ng bayan, nakikita ko naman ang kooperasyon ng lahat, no? Mm-hmm. But sabi ko nga, nabanggit kanina, yung mga non-attendance sa mga department heads, nakalimutan ko na nasagot, pero I will be ordering them this early na in all invitations of the legislative, specifically sa Sangguniang Bayan, dapat lang na umattend lahat mga concerned departments to shed light and of course share their knowledge regarding some issues being raised. Maybe in the future. Basta asahan po nila na tayo po ay bukas sa komunikasyon at kooperasyon ng legislative at executive branch dito sa bayan ng Manawag. So ibig sabihin, Mayor, hindi po uso ang mga gag orders dyan sa Manawag? Ano po yan yung? Yung gag orders na alimbawa pinagbabawalan yung mga department heads na umattend sa mga regular sessions. Well, those are hindi po healthy po yung attitude na ganyan. Dapat po bukas dahil in fact by law naman, alam naman natin ang counter-check o din counterbalance ng ating pong executive, po yung check and balance ang legislative. So we should work together. Kung ikabubuti ng bayan, magtulungan. No? Yes. Kung meron nakitang kailangan ayusin, pag-usapan at baguhin kung kinakailangan. Yun ang maganda. So, Mayor, we wish you all the best at para sa kabubuti ng bayan ng Manawag. Maraming salamat mga Kapaborito. Lunes ng umaga. At alam ko medyo hindi pa nag-almusal itong dalawa dito. Kaya kape sa taas at pandesal. Okay. Okay, Kapaborito o Joseph, Kapaborito RJ. Tingnan tayo. Si meron ka natin karakter katong sungtod dyan. Kakaabay tayo ayat ilan to tayo pangkanaw-nawa. Yan natin ito yaman. Okay. And saray sitwasyon natin. Okay, yan lang po ang aming report mula dito sa bayan ng Manawag. Ako po ang inyong Kapaborito, Kuya Errol Jurado. Yan, thank you so much sa Kapaborito Errol and Kapaborito Dennis Mojares at siyempre kay Mayor Ming Rosario ng bayan ng Manawag. Okay, so naniman, ituloy tila may reaction ng former Mayor and former Vice Mayor Sammy Rosario. At Engineer Nixon, pakihanda yung kanta. Mamaya, piplay natin. Sabi nga ni former Mayor and former Vice Mayor, never underestimate the impact of one person standing firmly for what is right. That kind of integrity is what builds real change. Not always loudly, but always meaningfully. Keep going. Your stand lights the way for others who are still finding the strength to do the same. I see you, I believe in the work you're doing, and I'm here to support you as you continue to grow into the leader this moment calls for. Yon, di ba? Kaya pinakahuling mensahe ni former Mayor, former Vice Mayor, ituloy ang laban, gaya ng kanta ni Nora Honor at Freddy Aguilar. Ito, pakinggan natin.
Hindi pa nakuha ni engineer. Okay. Ito yung actually, ito yung kanta. Iparinig na lang natin dito. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit itong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Si Katutan. So, si Katutan, very meaningful may kina. May lyrics to may kansyon Juwit dandonan na Freddy Aguilar tan Nora Unutan. Yan na niya. Bangon, kaibigan. Tuloy mo ang laban. Ituloy mo lang ang laban. Yan ang mensahe ni former mayor, former vice mayor kay Councilor Ariel de la Concha. Ituloy mo lang ang laban. Yes. Parang basta di ba narinig naman natin si Councilor Ariel basta para sa kabubuti. Pag kabutihan naman okay. Yes, oo. Pagka may mga siguro kailangan din sigurong di ba punahin siguro yung mga constructive criticism na sinasabi sa totoo natin. lang maganda na may check and balance lagi. Di ba sinabi din ni Mayor Ming dyan na hindi niya hindi siya magiging sagabal doon yun, gaya ng statement sinabi ni Mayor Ming. Yung tanong mo. Hindi maganda kasi yung ganong sitwasyon na hindi maganda yung relationship ng executive sa kanang legislative. Ganon din sa legislative, hindi maganda yung relationship ng mga nandun na magkakasama. Importante kwanto, unang-una sa lahat, ang isipin natin, kapakanan ng taong bayan. Yes. Kasi nandyan naman sila to serve. Yes. Yung kanilang constituent. Yun. So, ituloy ang laban kung si Ariel de la Concha. Pero dyan lang kayo, tuloy-tuloy lang kayo. Huwag kayong bibitaw. Number 1 na. Yes. Susunod na po ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalupan kanta bilang ulad liknay bale sari magturiran ka paborito. Amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Saan sa magturiran lingkor magturiran na kapaborito Joseph Canilang Bacani. Ay siya nga pala, good morning sa mga taga-subaybay natin sa Barber Salon for Men and Women dyan sa Mangaldan. Ganon din sa FP Gym Tapuak dyan po sa Dagupan City. Yun. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga. At happy birthday ulit sa aking apong sa kanyang first birthday today. Yes, happy birthday. Sune, happy birthday. Yun, okay. So, kanta ba ito mo na technical side? Say the only one, Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Canilang Bacani.